Marcel, sorry po. Saan mo makukuha yung photo? Sa 1 TV.
Marlon, ating leader of the Pilipinas. Sir Marlon Mendoza. Maraming salamat po sa inyong pagpunta rito sa aming lugar sa Dasmariñas. At ang ating Congressman, Segundo Caloocan, maraming salamat sa inyo sa suporta nyo sa aming grupo. Sama-sama po tayo pagdating ng mga 12. Maraming salamat po. Aawin pa rin po ako kasi boss, ako na lang po yun na tinatago ko po ang itin at pagka nakasiyar na lang po kung ginagawa ko. Kasi pag nakasiyar tayo maganda yung ego nung boses ka. Wait lang po ito na po ito. Ayan, kung we're having a little bit of technical issues. Ayan, so mag-iikot na lang siguro muna kami ng aking co-host for
goal. Pangalawa, senior citizen magbigay pansin ng kanilang mga pangailangan, lalo na sa mga benepisyo na kanila dapat na natanggap na ayon sa batas ng ating gobyerno. Sang-ayon po ba kayo doon? Pangatlo, pangangailangan sa gamot o medikal, lalo na sa mga bata, matanda na ayusin ng bawat center, malagyan ng gamot na libre, kahit hindi para sa mga magulang o pamilya na kailangan ng gamot. Pang-apat, edukasyon magbigay ng pagkakataon ng mga matatalino at walang sapat na pang-aaral sa mga anak, mabigyan sila ng scholarship hindi lang college, maging mula elementary hanggang high school. Last but not the least, peace and order na unit ko po na sanayin sa alaman sa batas ng bawat barangay sa Las Marinas na malaman nila ang bawat sinasabing patungkol sa iba't ibang klase ng batas, lalo na po sa mga krimen. Sang-ayon po ba kayo doon? Sumasaksak po ba si Konsehan? Ayan, at dahil narinig na natin ang kanyang mga plataforma, muli inaanyayahan ko po si Consi Aaron Medical dito po sa ating stage para magbigay ng konting speech para sa ating lahat. Kaya ulit palakpakan po natin si Consi Aaron. Okay po, magandang gabi po muli. Maraming salamat po ating mga magagandang MC. Yung mga pinagin po na plataforma na common lang po yun dito sa ating barangay. Pero meron po ako sa plataforma na kung saan po ay nais ko magkaroon na livelihood na kung saan sa bawat barangay naglalagay tayo ng trabaho na kung saan ay katuwag natin ang bagong Pilipinas Party List. Katuwag natin ang ating congressman na sumulo kalupan at si PM. Dahil kami po ay nagkakaisa sa bagong Pilipinas na kung saan ang livelihood ay napakahalaga na sa bawat barangay ay mayroong trabaho ang magulang ang mga kabataan dahil ang edad ngayon ng kabataan 15 to 17 years old ay hindi na maganda yung kanilang lagayan. So nais natin na magbigay ng isang trabaho online business. So ngayon yan, mula yung mga kabataan natin patungkol sa mga nangyayari hindi lang sa paligid kundi sa social media. Nais ko rin po, isa pa po, nais ko rin po na magkaroon tayo ng Youth Month sa Dasmariñas. Gaganda po natin lahat ng kabataan, lahat ng SK, lahat ng mga walang trabaho ng kabataan. Titipunin po natin sa arena. Doon po natin tuturuan kung ano yung mga hanap buhay na nababagay sa kanila. Doon din natin tuturuan kung ano yung patungkol sa mga nangyayari sa buhay ng isang kabataan na maaga nag-aasawa. Kailangan natin bago dumating ang 2030 ay mabawasan natin yung tinatawag natin na maagang pag-aasawa ng mga kabataan. Kaya nais natin na magkaroon, pupusan ang bawat barangay. Ang mga kabataan ang mahalaga niyan. Sila ang bubuo ng bagong henerasyon sa bawat barangay at hindi lang sa bawat barangay sa buong Pilipinas. Dahil ang barangay ay binubuo, ang Pilipinas ay binubuo ng barangay. So, kaya dapat sa bawat barangay mayroong trabaho, mayroong tinatawag na moral recovery sa kabataan, meron tayong job open sa mga kabataan at sa mga senior natin, tutulong po dyan ang ating Congressman Osmundo Kalupan at Ma'am Nina na maibigay yung nasa batas na para sa senior. Sa po ako dyan, tututok, magabat hindi kayo reporting, meron kami kanya-kanyang committee, pero tutulong po ako dyan para mabigay pansin. At yung ating pang-apat, yung pong mga mag-aaral na alam naman natin na hindi lahat na nakakapasok sa school. Meron po na sa may public na tinatawag natin na exist lang. Meron mga kabataan dyan na hindi nakakapag-aaral. Kami po ay umikot
November pa lang, kasama namin ang ating Congressman Sundo Calupad at ang iba pa sa Pamilya na meeting kami dyan. Ang ating mga kabataan dyan sa mga nagsistat ay yung iba pa pinapagdaan. So, bigyan natin ng pagkakataon. Siguro, napakamura na yan na bigyan natin sila na libre edukasyon. Elementary, high school, college, sa college, marami na rin sa atin na pwede mapasukan ng scholarship. Talagang matalino ka. Yun po. At yung panlima po, yung sa gamot. Ako po ay 49 years na kami dito. Sa tagal-tagal, yung mga center natin, nag-iba na, nag-evolve na rin. Kumbaga, dapat meron talaga mga simpleng mga gamot para sa mga bata at simpleng mga vitamins para sa matanda, sa bata, sa bawat pamilya. Hindi na kailangan yung mga gamot na atin na tinatawag na yung mga mamahalin na binibigay. Yun okay lang, pero yung mga biogestic, yung mga dapat meron na meron na filan ng pamilya, punta na sa set. Yung po, at marami pa po isa-isa nito, baka buti tayo kung po. Lahat po yan ay matutupad kung sama-sama po tayo at tutulungan niyo kami 146 Bagong Pilipinas Party List. Congressman Sundo Calupad, Nia Trinidad Board Member at ang inyong lingkod, number 34 sa balota, Alan Ray Trinidad. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat. Palakpakan po natin si Congressman Alan. Ayan, tuloy palakpakan po natin si Consi Alan Trinidad. Pero Consi, bago po tayo magpatuloy sa ating programa, kami po ay magtatanong naman sa audience. Ayan, dahil narinig na natin si Consi, puntahan naman natin yung audience natin kung meron silang gustong itanong para kay Consi. So, meron po ba tayo volunteers? Ayan, meron po ba? Any volunteers na gustong magtanong or magpa-clarify sa mga plataforma ni Consi Alan? Parang wala pa. Parang wala. Kasi siguro hintayin na lang natin matapos yung buong event. Baka iniisip pa nila kung ano yung mga Yes, correct. Ayan. So muli guys, palakpakan naman natin. Number 34 sa balota, Consi Alan Trinidad. Ayan, pero partner, doon kasi sa program natin, ang next na kandidato natin ay si BM Linya. Pero sa ngayon po ay wala pa po siya dito, pero sinusubukan naman po niyang humabol. So tingnan po natin kung makakakabot po siya sa ating program. Bigyan po natin ng balak sa balakpak. Yes, para marinig yung BM Linya kung nasan man siya. Palakpakan naman natin si BM Linya. Ayan. So parang feeling ko medyo inaantok yung mga audience natin. No? Antok na ba kayo, guys? Feeling ko hindi pa daw. Sige nga, testing left, ha? Huli! Huli! Okay. Okay, so ayan. At dahil dyan, ready na ba kayo sa ating next na mapapakinggan ngayon tonight? Ready na ba? Ayan. Pero, partner, hindi ako ang magpapakilala sa next na speaker natin. Ayan. Kaya naman po, inanayaan ko po sa ating stage si Miss Janet De La Cruz, ang Executive Secretary ng One Movement para ipakilala ang ating party list for today. Yes. Hello! Hi! Ayan, gusto ko sana makita yung mga ngiti ninyo. Yan, napakainit ang inyong pagtanggap. Kasi init ang panahon. So anyway, before I introduce to you the next guest speaker, ito po yung kanyang background. So he is a former military officer in the Philippine Army, a civil engineer by profession, past inspired president of Rotary Club International District 3810,
awarded a certificate of honor from the House of Philippine Senate for responding to the demand of honor and integrity above and beyond the call of duty, signed by 20 senators. Now, is our chairman of One Movement Inc., NGO po. And, of course, finally, he is a nominee of Bago Pilipinas Party List 146. Okay, let's give him a round of applause for Dr. Marlon Mendoza. Can we give a round of applause to our very energetic Executive Secretary One Movement for very kind invitation. Salamat po. Nabanggit po kayo ng Miss Janet na we belong to One Movement. So One Movement po, pagbati po namin palagi ay lagi good morning. Para hindi ko kayo mabila, babatiin ko po kayo ng good morning. Dahil ang aming kasabihan na sa umaga, kaya lagi good morning para lagi po meron bagong pag-asa. Tama po ba? Kaya lagi good morning all the time para lagi tayo meron bagong pag-asa. Good morning po sa inyo lahat! Salamat po! So bago ko po ipahayag ang aking mensahe, please allow me to introduce our distinguished guest, Honorable Congressman Osmondo Mendoza Lalupa. Napakalaman natin, napakalaman ko pa pala, dito kami lang po sa Dasmariñas City. And of course, I would like also to acknowledge wala dito, yung board member. Kanina, kausap ko po siya, si Miss Nina Trinidad. Pwede mo parapagan natin siya. Kasama po namin sa property. And of course, ang ating tumatakong City Councilor, Reynaldo Alan Trinidad. Yan. And gusto ko rin po patiin ang ating Homeowners Association President Lourdes Simpunan. Andito ko siya. And siyempre, mapatiin rin po ang ating kapitan na si Mr. Casanto Macarali Maya. Okay. Sa ating mga panahon ngayong gabi, siyempre gusto ko rin pong patiin ang ating warrior campaign team. Tinawag ko po ng warrior po dahil ilang araw na po kami magkakasama. Wala po pinanagagan ng bayan. Mula po Dagupan, Pangasinan, dumiretso po kami ng Quezon Province, dumiretso po kami ng Batangas City, at ngayon po dumiretso naman po kami dito bago po kami tuluyan umuwi sa kanya-kanyang mga bahay. So gusto ko pong batiin ang kinabubuhan po ng One Movement Team. Pwede ba po kayo? Palagpakan natin. Yan. Salamat sa inyo. At hindi na po iniwan at sulit pa sila yung kasama. At sa mga ibang panahon po ngayong gabi at sa ating mga nagkagandang MCs technical operator, magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Ngayon, paano po nadalo o napadpad sa party list, sa madaling salita? Bago po lahat, ang grupo po namin ay pinabibilangan po ng One Movement, One Hope, One Nation, One Vision Movement, otherwise known as One Movement. Ang grupo po namin, we have been in existence for 4 years already. Ano po ang ginagawa ng One Movement? Kami po ay bumuo ng mga programa na
at makamit po natin yung tagumpay sa panahon po ng panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, sa madaling salita, ang grupo po namin ay pinabibilangan o tinatawag po na non-government organization, NGO. Pag NGO ka, ay nakasalalay ka sa suporta ng mga miyembro at mga kinakaibigan. At ganoon din po ang gobyerno. So, matagal na po namin ginagawa ang ating na programa ito. Ano po ba mga ito? Una-una po ay patungkol po sa food security, focusing on urban gardening. Nakita po namin, nung magkaroon po ng pandemic, marami po ang naapektuhan at nahirapan makabili ng pagkain dahil nilakon po tayo. Tama? Pero yung may mga patanim ay swerte po sila dahil may mga magpagkunan ng pagkain. Pero paano naman po yung mga taga-Metro Manila at mga taga-Sudan na wala pong sakahan? So kami po ay may mga teknolohiya na ginagawa tulad po ng hydroponics and aquaponics at balik program para sa pagka-gardening. So yun po ang ginagawa ng One Movement. Number 2, nagpo-provide din po kami ng skills and livelihood program through TESDA. So, sa madaling salita, dahil kami po ay ang aming organisasyon ay nakabase po sa Bagong Pilipinas headquarters, madali po kami nakikipag-ugnayan sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. Dahil kami po ay nakasuporta sa ating mahal ng Pangulong BBM sa kanyang mga programa para yung kanyang mga pangarap na bumakot na rin ang ating bansa ay matupad po. So, number 3 po, we are also providing skills and livelihood program through TESDA. So, marami na po kami mga training through TESDA na ibinigay po sa mga miyembro po natin. So, in other words, hindi yung kami politiko, pero marami na kami nagagawa mga programa sa ating mga kababayan. And, nabanggit ko rin kanina, yung disaster response and relief operations program. Ang grupo po namin ay aktibo po na tumutulong sa mga nasasalanta po ng bagyo at nagpapakalamidad. At nagpo-provide po kami ng training on rescue and help tungkol sa pag-medic. So may mga team po kami sa One Movement. And number 4, moral recovery and spiritual enhancement program. So, binubuo po namin ang mga iba't ibang mga evangelical leaders para po magturo at ibalik po ang moral values, lalo na po sa mga kabataan ngayon. Malaki po ang pagkakaiba ng mga kabataan noon at ngayon. Kaya kailangan po ibalik po yung moral values recovery and spiritual enhancement program. Dahil kahit ano po gawin natin, kung hindi po mauuna ang Diyos, hindi rin po tayo magtatagumpay. So yun po ang program ng One Movement. And number 5, bantay komunidad para sumbungan ng bayan. So anything concern, kung ano man yung concern nyo, kung ba sa police matter, pwede namin ibigay sa police, sa FBI, o ano bang problema mo sa ahensya ng gobyerno, sa DA, sa DAR, pwede po kami tumulong. And number 6, last but not the least is environmental protection program. Ang One Movement po ay very active and very aggressive po sa pagtatanim, lalo na po patungkol sa kalikasan. Makikita niyo po yung aming Facebook page. Kami ay involved po sa paglilinis ng mga tree, lalo na po sa Manila. Makikita niyo talaga ang agong buhay ang ginagawa ng mga miyembro namin para makatulong sa kalikasan. At ang aming flagship project po na ginagawa po ngayon namin ay yung magtatanim po ng 1 million trees sa buong Sierra Madre Mountain Range. Saan po ba ang Sierra Madre Mountain Range? Akala ko isang lugar lang. Ito pala ay kinabibilangan ng 10 probinsya from Cagayan Valley up to Quezon Province. So kami po ay aktibo po ang mga miyembro namin nationwide sa pagtatanim. Pero yung flagship po namin ay patungkol po sa Sierra Madre Mountain Range. Bakit Sierra
namin, very active po ang membro ng One Movement sa pagtatanim. Now, ngayon, marami po kami nagagawa. Pero sabi ng mga kasama ko, Chairman, mas higit siguro mas marami kang magagawa kung may sarili tayong funding. Tama po ba? Di ba lahat naman ng organisasyon ang hinahanap funding? At higit na magkakaroon marami kang magagawa kung magkakaroon ka ng boses sa gobyerno. By God's grace, ako po ay nominee po. Hindi ko inaasahan. Wala po sa plano na tumakbo sa politiko. Pero naimbitahan po ng bagong Pilipinas headquarters from our government na maging nominee po ng bagong Pilipinas Party List 146. At ano naman po itong bagong Pilipinas Party List 146? Hindi po siya nalalayo sa programa po ng One Movement dahil nagbibigay po kami ng skills and livelihood program through TESDA, Prodole, and other agencies of the government. Nang malaman ko po ang programa at advokasya ng bagong Pilipinas Party List 146 ay natuwa po ako. Ito po ay patungkol po sa livelihood program. Karagdagan kita, lalo-lalo na po sa mga mahihirap nating kapwa Pilipino. Lalo-lalo na po sa mga ordinaryong manggagawa. At higit sa lahat po, yung mga agricultural farmers natin. So, ako po ay naging entrepreneur for more than 10 years. Ako po ay civil engineer at nag-involve sa construction. Pero, nung malaman ko tungkol sa trabaho, wow, maganda to. Kasi lahat po ng pangangailangan natin sa pang-araw-araw, kuryente, bago ng bata, pagkain, bayad sa upa, sa travel, kung ano pa pangangailangan natin, isa lang po ang dapat pagmumulan. Dapat may maganda tayong kita. Tama? May pagkakita dapat tayo maganda. Hindi lang yun pang-araw-araw na kita na sinasabi isang tayo, isang tuka, bukas pangalawa, wala na naman kakainin. So dapat po, itong bagong Pilipinas Party List po, magkikreate po kami na maraming oportunidad na karagdagang trabaho sa mga mayang Pilipino. Na wala pong diskriminasyon, hindi dahil sa senior citizen ka na, eh hindi ka na pwedeng maghanap buhay o magkaroon ng extra income. Sa ibang bansa po, like in Singapore, makikita niyo po doon ang mga matatanda, kahit above 60 na, senior na, nagtatrabaho po rin hanggang kaya. So yun po ang ibibigay natin na pantay-pantay na oportunidad sa ating mga kababayan. Then para sa mga estudyante po, palakasin po natin, instead ng ma-involve ang mga bata sa drugs, walang ginagawa, maagang pag-aasawa, magkikreate tayo ng mga for working students sa mga hindi pa nag-aaral, out of school youth, and yung mga nag-aaral naman na walang nakaya na magbayad ng tuition fee. Palalakasin po natin ang programa para sa mga working students. Dahil po kayo nag-graduate ng college ng isang working student mo for 5 years. Nakagraduate po ako civil engineer, working student. Paggabi po, ang pasok ko sa umaga nagtatrabaho ko. Pero by God's grace po, ako po'y nakagraduate. At kaya pagka-graduate ko, nahihigan ko po mag-military. Kaya pumasok po ako sa military. At doon po ako naging opisyal ng Philippine Army. So sa madaling salita, going back po sa programa ko na bagong Pilipinas Party List 146 ay pagtutukunan po namin ang karagdagang trabaho para sa lahat ng mamamayang Pilipino. Doon po magpo-focus ang aming advokasya para mawatunan ang ating pangangailangan. Hindi lang pang-araw-araw, kundi rin po umangat din po ang lifestyle at pamumuhay ng bawat Pilipino. So
Isa pa! Ayan na syempre, makakalimutan ba natin, maaasahan ba natin ang inyong boto para kay Consi Alan Trinidad? Maasahan ba? So yan, kaya naman tayo ay magpapatuloy na sa ating program. Final statement would be coming from our knowledge Congressman Spunto Kalupa. Pero, palakpan naman natin. Hiling ko po sa inyo, bago po tayo magtapos sa program, supportahan po natin si Consigliere Alan Trinidad. Makasahan po natin. Siyempre, para makasigurado po na si Consigliere at si Congressman na mga kakampi natin at mga katulong sa lahat ng programa, hindi lang po ang boto yung kailangan namin. Meron pa tayo nananatig ilang araw. 5? Today is 4. So meron pa tayo 7 araw. Kailangan hindi po ipagampay ngayon. Kung talagang susuporta po kayo sa kanila, ay hindi lang ang boto nyo, kundi sa loob po ng 7 araw, kakausapin nyo po lahat ng KKK. Ano ba yung KKK? Kapitbahay, kamag-anak, kaibigan, kaklase, negosyo, para sigurado po tayo na sila po ay malungkot sa ating gobyerno. Okay po ba yan? At siyempre po, before I work again, meron na po akong tanong din sa inyo. Kayo rin po ba ay nakahandang sumuporta sa bagong Pilipinas Party List 146? Pwede po kung nasa kaway? Yun! Maraming salamat! Ngayon, may gagawin lang po kung dyan. Pag sinabi ko po, bagong Pilipinas Party List, ang sagot niyo po ay 146. Okay po ba yun? Sige. Bagong Pilipinas Party List! May hina, dapat malakas para makahanap pa tayo ng boto from the Manila City. O, hindi natin. Bagong Pilipinas Party List! Bagong Pilipinas Party List! Okay. Reminder lang po, isang boto lang po ng party list ang kailangan natin gawin. Pag naging dalawa po, invalid na po yung boto nyo. Sayang. Hindi na po matulungan sa mga pangarap natin. So, ang gagawin po natin, tagdagan po yung 146. Diretso agad kayo sa numero. Dahil yung bagong Pilipinas, hindi po siya ang alphabetical order. Baka mamaya, hindi kayo magkakak kung ano na lang yung itoboto nyo. Para sigurado po ang boto nyo, diretso po kayo sa numero. Sa likod ng balota, hanapin nyo agad yung 146. Okay po ba yan? Okay, maraming po salamat. And God bless po sa inyo. Thank you so much for the wonderful message. But before we proceed po sa susunod na mensahe, inaanyahan po namin Ayan ang ating team na lupa. Ayan, para sa ating jingle. Yes, at syempre, ang magbibig naman sa kanila ay si Coach Carlo Borromeo. Ayan, palakpakan naman. alam ko na muna sila. Ang buhay ng mga nasmaling ay dali ang mas mapagmula
Philippines, Electronics Technologies sa Electronics Institute, Kansas City, Missouri, Accounting and Finance sa William G. Will College, Missouri. He is also U.S. Postal, he is also a retired U.S. Postal Service for 32 years. Hanggawan lang po natin ang kanyang plataforma. Bibigyan ng tunay na solusyon ng water dam sa kakulangan ng supply ng tubig sa bawat Las Marineros. Damdamin po ang puno ng tubig sa Dasma. Magkakaroon din po ng health card sa bawat pamilyang mga taga-Las Marineros. Ito ay magagamit ng publiko ng hospital para sa agarang gamutan para sa mga mamayan ng Las Marineros. Sumasakses po ba ang mga platform? Kapag sinabi ko po sumasakses, sasabihin niyo po sasakses. Sumasakses? Very good point. Ngayon, hindi ko na po papatagalin. Tawagin na natin ang pinaka-guwapo at pinaka-masipag at makasama natin Congressman Osmundo Mendoza Calupal. Salamat sa pagpapakilala itong dalawang chicks na ito. Ang gaganda nila. Maghapon ako nakatayo at hindi naman ako napapagod dahil sa kanila. Salamat. Salamat po sa pagkakaroon. Tayo po ay nag-umpisa ng kampanya, Oktubre, pero sa January pa lamang galaw-galaw na tayo. Matagal na, nakakapagod na. Pero sa isang linggo, election na. Isipin ninyo, siguro naisip na ninyo kung sino ang boto nyo. Iboto nyo yung talagang may malasakit sa atin, sa inyo. Huwag kayo Diyos ay yung boboto na lang basta dahil sa dati na yung binoboto yung kandidato na yun. Marami tayong experience, marami nang dumaan sa ating harapan ng mga kandidato sa nagdaang 30 taon. Pero yung nagdaang 30 taon, marami po sa mga kababayan natin ang naiwanan sa baba. Yan po, marami sa kanila talaga. Hanggang ngayon nagdudusa sa kahirapan. At itong mga nagdadato na nga, ang nagiging solusyon para mawala yung mga naghihirap na kababayan natin, ina-export sila sa naik, sa Trece, sa kung saan. Binibigyan naman sila ng lupa. Pero, yung mga kababayan natin ngayon, ayaw namang umalis dito. Kung maaari, huwag na sila at dalahin kung saan. Dito nila gusto ang panirahan. At yan ay meron tayong programa yan. Yung programa na yan, lahat po ng mga kababayan natin, lahat ng pamilya na nasa tabing ilog, nakabigit sa ilog, nasa loob ng ilog, nasa excess lands, mga squatters ang tawag, mayroon po tayong pabahay sa bawat pamilya niyan. Meron po tayong programa at yan po ay hindi po biro-biroan yan. Programa po na kaya natin ng bawat pamilya na sustenehan. Yung kaya nilang hindi po libre, kaya nilang magbayan dahil sila naman po, hindi naman basta bibigyan ng mga area na ganyan kung hindi sila tutulungan ng gobyerno na magkaroon ng buhay. Yan po ang bangkay, akibat, pabahay at hanap buhay. Kaya-kaya po yan, mangyayari po yan. Kung mamaya pipiliin ninyo, ay mangyayari po yan sa mga kababayan natin. Ang pangalawa pa po, ay ang tubig natin. Ba't ba hanggang ngayon ang tubig natin hanggang ngayon hindi na tumino. Sumama pa nga ang servisyo noong nalipat sa ibang
nakalimutan yata nila na bago nila ma-repair, magawa ng paraan ng tubig natin, kinakailangan po natin ng supply ng tubig. Sa ngayon, wala naman talaga tayo supply. Ang nangyayari na, nakahapot sila, tangke-tangke. Hindi po maganda tingnan yun sa bayan. Ang gagawin natin, lilinisin natin ating mga ilog, yung mga mini-dams natin na natitira, ay i-upgrade natin at gagawin natin reservoir yan. Yung tubig ulan, maulan din sa atin. Dahil sa isang taon ay 6 buwan, itong buwan ng ulan. Kaya lahat po ng ilog natin, nalalagyan natin ng mini-dams, puno po ng tubig yan. Sa buong taon, mayroon tayong gagawin ng tubig. Kailangan lang ng filtration, kailangan lang ng kung anong treatment, pero magkakaroon po tayo ng permanent supply ng tubig. Yan po para sa portable na solusyon. Hindi po solusyon yung sinasabi na narinig natin, tatawagin nila sa kumpanya ng tubig sa Manila at para sila maging pangalawang kumpanya rito. Una-una, hindi po kakayanin yung ino-offer nila doon sa kumpanya ng tubig ngayon. Dahil bago makarating yung kumpanya ng tubig ngayon dito, magkagawa sila ng infrastructure. Magtutukal sila, maglelay sila ng 5 billions ang kailangan nila. Hindi nila kakayanin kung tulong tayo. Kaya ang solusyon nga po ay yung ilog natin gamitin natin reservoir. Ang isa pa po ay ang ating healthcare, yung hospital natin. I-improve natin yan, dadagdagan natin ang kapasidad. Sa ngayon, wala pa yata isang daan ang kapasidad ng hospital natin. At magkakaroon tayo ng health card, bawat pamilya. At sa ngayon, kung meron kayong maramdaman sa member ng pamilya, punta kayo sa emergency, ay papakita nyo lang ng health card, tanggap kayo sa kamutan. Yan po ang isang paraan para mawala yung persistent, yung araw-araw na lang nararamdaman ng mga kabayan natin na yung hospital natin ay hindi naman tayo natutulungan. I-upgrade po natin yan ang service. Mawawala po ang siksikan sa emergency. Magkakaroon po tayo ng mga ward, mga mga beds, mga kama na maayos, komportable. Nakita ko po lahat yan, kaya gawin natin ang upgrade. Pagka kami ang pinili ninyo na manungkulan. Ang isa pa po, yung mga nag-aaral natin, mga bata, nag-aaral sila sa public schools. Ito mga nagdadaan taon, ano nangyayari? Kung tag-init, pinapuwi sila dahil sobrang init ng eskwela, mamamatay sila sa init. At maraming araw, nagpapublish sila sa Facebook, walang pasok dahil sobra sa heat index. Ang gagawin natin dyan sa mga eskwela, public schools, pa-air conditioner. Kaya nila mag-air condition ng mga eskwela, kaya rin natin yan dito. Basta huwag na kukurak-kukin ang pondo ng gobyerno. Yan po ang dinamin gagawin sa inyo. Ang pera ninyo ay pera ninyo. Kondisyon natin lahat yung public schools para komportable ang mga bata. Kaya sila, tatanungin, saan logo ng pera? Kung hindi natin kaya librahin, unti-unti. At ang isa pa, gagamit tayo ng solar panels. Yung technology. At yung tinatawag na on-grid. Yung solar panels, nakakabit sa Meralco. Pagka sobrang produksyon ng kuryente,
Kasi walang finance. Kamukha ng Sabado, walang pasok, Linggo, walang pasok, holidays, walang pasok. Yung sobrang kuryente, tatakbo pupunta sa kuryente at sa alam ng Meralco, pabayaran tayo ng Meralco. Yun po. At yung mga seniors natin, nakakita ba kayo ng mga seniors natin na nagtatrabaho dyan? Kahit sa mga fast foods. Meron tayong batas na kinakailangan ay tulungan ang mga seniors, yung gusto magtrabaho, yung kaya magtrabaho, kung kinakailangan samahan ng taong munisipyo para mag-apply ng trabaho sa labas yan, sasamahan natin sila sa taong munisipyo. At yung po mga seniors natin, 2 araw lang sa linggo, 3 araw lang sa linggo magtrabaho, kikita na sa 1,500 sa linggo, malaking bagay na yun sa kanila. Lagi na, pwede na sila mag-ice cream, mag-halo-halo araw-araw. Hindi kumukha lang, nangangabang lang sila sa kanilang mga anak na mag-iban na ako. Magbabago ang buhay ng mga seniors natin. Pati yung mga estudyante natin na nasa college, pwede rin sila mag-part-time, meron silang pera sa bulsa na pagbabago. Ngayon, meron tayong batas, indigency pension ng tawag. Anong tawag lang ano ito? Yung mga 60 anyos pataas, kung wala kayo sa bayan, punta kayo sa DSW, sa Senior Citizens Oscar yata ang tawag, mag-apply kayo. At pagka kayo ay na-aprobahan, 1,000 sa buwan, meron kayong pension. Yung mga indigent na tinatawag. Meron na mga sumasweldo, 1,000 sa buwan. Marami po ako gusto sabihin, pero ayaw ko naman bigay na kayo dito at naman may ating gabi. meron tayong Jollibee dyan. Kaya, ang dahil po sinabi ko sa inyo, daang 30 taon, hindi na nagbago ang buhay ng marami natin. Naiwanan sa baba na lang sila sa nagdaang 30 taon. Kung kami ang inyong ilagay sa pagkatiwalaan, bago lahat ang pamumuhay ng mga kaibigan natin mga kaibigan. Yun lang po. Salamat po sa pagsuporta. Thank you for the wonderful and heartwarming message, Congressman. Alam niyo po, ito na po yun eh. Napaka-pogi, napaka-bait, napaka-sipag, at maaasahan. Maaasahan. Papalabas ba po natin to? Ayan, at dahil dyan muli, palakpakan natin ang ating Congressman, Osvaldo Mendoza Caluma! Ayan, at dahil dyan, dito na po nagtatapos ang ating munting programa, pero bago po ang lahat, meron lang po akong
uniform, please lapit dito sa Israel. Lapit dito sa Pwede mo lumapit kayo. Magpapatulong din sa tayo para magandang tingnan. Yung po ay